Siya hindi ako ready. Ikaw hindi ready para sa akin? Totoo yun, yung pride ko tong tanya chinita ako Yes. Titikman mo, masarap ako. No. Oo. May kukwento ko. Oh, go friend. Gusto ko yung Kasi mga parang may ganyan. ganyan. Nung mabait na tanya chinita pa to. Bakit? Ay ka ba ngayon, ano? Medyo ano na ako, ting ting. Yan na Malamig-lamig kaya na. ko nang walang feelings. Dati kasi ako, date to marry ako eh. Date to marry before. Siyempre, yung background ko, family Yes, background, yeah. ganun. Tapos may mga dumaan na lalaki sa akin, siguro way back 2023 na, pa-fall talaga, mafo-fall ka na akala mo sincere and true love yung hanap. Kilala ko ba to? Relationship. Hindi Hindi na, okay. Hindi ko siya hinarlodge kasi nga. Ang huling nakilala ko is, wag na oo, yan. yun. Oh, never mind. Moving on. Si ano? Huwag natin bigyan ng clout. Okay. Huwag Sayang natin bigyan ng naman. Hindi clout. mo Huwag na. deserve. So yun, parang galing ako sa mahaabang relationship. Matatagal. Ay, nag-TV na naman. Paparamdam siya. So, galing ako doon. Tapos biglang pa-fall siya. So, hindi ko alam na yung pala yung pa-fall. Pero parang genuine yung intention niya eh. Tapos, di nagbembang. And I say that's bad. Tinanong ko, sabi ko, so anong plan? Kasi mga past relationships ko ganun eh, na nililinaw namin after na, tayo na. Siya hindi ako ready. Tongo na, hindi kaya ng ego ko, friend. Friend, Ikaw hindi ready para sa akin? totoo yun, yung pride ko, tong tanya chinita ako Yes, eh. yes. Titikman mo, masarap ako. No. Oo. Hindi ko pa alam. Ako, hindi ko Ang sakit, masabi. friend, ilang araw hindi ako nakakain tulog. Ang Talaga? payat ko talaga. Talaga? Ang payat ko, alam ni Jerome yun. Oh my gosh. Alam ni Jerome yun. Tapos, iyak ako. Mula nun, natuto na ako sa mga lalaki. So, mas naging, would you say na naging cold ka or naging, Cold. careful? Ano ba? Or ikaw na mismo naging cold lang na, Cold and careful. Okay. Na hindi mo na ako mabobola sa words mo. Na hindi porke nagpapakita ka ng intention. ng sweet-sweet ka, ng salita. Hanggat di mo ako pinapa-Gcash. Hindi ka. Yeah! Promise! Talaga, promise! Oo! Practical na to. Sa practical Oo. lang. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.